harapin. Habang ilan sa mga lugar sa ating bansa ay unti-unti nang nagtatransisyon sa bahagyang mas magaan o mas maluwag na antas ng community quarantine, mas tumataas po ang panganib. Na mahawaan ang ating mga mamamayan ng virus sa paglabas ng ating mga tahanan kung hindi mili. Malaking parte sa pagpapanatiling safe at protected ng ating mga sarili, pati na rin ang ating mga mahal sa buhay, ang regular na pag-eehersisyo at pag-maintain ng ating physical fitness. Kailangan natin ito upang lumakas ang ating resistensya laban sa sakit habang nasa transition tayo papuntang GCQ. Isa sa mga pangunahing strategies na napapaloob sa ating 5-point national response laban sa pandemya na ating kinakaharap ay ang increasing resilience o ang pagpapatatag ng ating mga mamamayan upang hindi tayo madaling kapitan ng mga sakit, lalong-lalo na ang COVID-19. We can increase our resilience laban sa mga sakit sa pamamagitan ng regular na pag-exercise upang ang ating immune system ay madepensahan ng ating katawan. Sa patuloy nating efforts to increase the resilience of every Filipino, mababawasan ang ating pagkakasakit na siyang magiging paraan natin upang mapigilan ang pagkalat ng sakit na COVID-19 sakaling lumuwag na ang community quarantine. Ngayong araw, kasama po natin si Mr. Mark Velasco, Chief of Staff ng Office of the Chairman ng Philippine Sports Commission at National Training Director ng Philippine Sports Institute upang ipaliwanag sa atin ang kahalagahan ng exercise ngayong panahon ng pandemya at upang ipakita sa atin kung ano-anong mga exercises ang magagawa natin sa bahay upang maging fit at ligtas sa virus. Good afternoon po, Mr. Mark Velasco. Good afternoon po, Yusef Perhere. Magandang hapon po sa lahat ng nasa kanilang mga bahay po. Maraming salamat po that you have accepted our invitation, Mr. Mark Velasco. Yes po, ma'am. Yes, mag-usap po tayo ngayon ng WAIS Magpapawis Campaign. Unahin ko na po yung ating question and answer. Mr. Mark, our first question. Habang ang ibang mga Pilipino ay excited na uli para maging fit, marami din sa atin ang sanay ng mag-exercise araw-araw bago pa man dumating ang pandemyang ito. Please explain to our fellow Filipinos why physical fitness is important at paano naman tayo magiging masigla dahil dito. Mr. Marks? Yes, maraming salamat po, Yusuf Perhere. As we all know, alam po natin lahat na part of increase resistance sa mga sakit or improve our immune system is to engage ourselves into physical exercise. At yan po yung ginagawa ngayon ng Department of Health and the Philippine Sports Commission. Ang WAIS Papawis po is an information drive by both government agencies para po mabigyan ng guidance and information ng ating mga kababayan to adopt a healthy lifestyle even during this time na nasa kani-kanilang bahay po tayo, we are prone to not doing anything and really medyo bababa po ang ating physical condition. The goal of this is to enjoy healthy Filipinas followers, especially yung mga nagpa-follow sa Department of Health, na mabigyan sila ng physical activity. Ang goal po na ito ay kasama po ng mandate po ng PSC is to provide a healthy and strong citizenry through sports. So kami po ng Department of Health and Philippine Sports Commission ay gumawa po ng programa at tinatawag na WAIS Papawis. Ang kasama po dyan ay ang ating mga role models na sports icons po. Initially, we have put out videos of athletes kagaya po si Hidilyn Diaz, motivational video po niya, and even si yung volleyball player po natin si Mika Reyes, as it will be shown po natin, meron po si Mika Reyes has already done an exercise
video kung saan po ang everybody can join and watch and do the exercise at home. Ito po ay makakatulong sa atin, especially with the content na very medical po yung naririnig natin. Ito naman po is something that is easily understood by ating mga kababayan. Ang strategy po na ito ay will provide relevant information po para po malaman natin na pwede pala tayong maging healthy kahit nasa bahay. Alam ko po na medyo bumabal na po yung mga community quarantine levels natin sa community. And this is also a good way na to start po sa bahay natin. Aside po sa collaboration with the DOH, PSE po ay also working with the IATF to provide po yung framework ng reintegration ng sports and physical activity. And ito pong WISE Papawis is part of that strategy po ng Department of Health. Okay. So this is a very good starting program for those who want to go back to physical activity na matagal na po na tenga sa bahay at medyo wala pong nagagawa ng mga. Okay, salamat po for that answer, Mr. Mark Velasco. So ngayon naman po, sir, katulad ng sinasabi natin, may pandemya tayo. Ano-ano po ba itong mga exercise na pwede nating gawin para mapanatili nating fit ang ating katawan? Maari po ba nating ipakita through a demonstration, Mr. Mark Velasco? Well, actually, if we can show the video of Mika Reyes, part of her exercise program is yung ginagamit po yung major muscle groups. Yan po ang legs, yung torso natin, at saka yung upper body. So part of those exercise program po is we start off with the major muscle groups kasi sila po yung madali nating gagawin at sila po yung mas malakas na mag-burn ng calories. So sila po yung ang pwede pong mag-increase ng heart rate natin while doing exercise, mag-improve po ang circulation natin. Okay, so yan po yung ano, no? So sa tingin ko po ay nakapost naman sa FB website ito pong mga videos natin that we can do at home. So ang sunod po nating tanong, Mr. Velasco, alam po natin na marami po sa ating mga kababayan ang walang sapat na space sa bahay para mag-exercise at sa paglabas naman nila ay andyan ang panganib ng virus. Ano pong mga exercises ang pwede niyong irekomenda kung kulang o walang space sa bahay para mag-exercise? Kung sakali naman pong lalabas sila, paano po nila mapapanatiling ligtas sila? Mr. Velasco. Yes. Some of the exercise example po yung squat. Kung medyo heavy po yung ginagawa natin, pwede po we start off from sitting position or nakaupo po tayo sa isang stable na upuan. Pwede po tayong tumayo baba po. And part of this exercise, we are also encouraging you to eat more healthier foods. So we load up on vegetables and on our meats, lean meats po, at saka good amount of carbohydrates po. Ayan. So siguro, sir, mas mapapakita natin sa ating mga kababayan kung paano tayo pwedeng mag-exercise sa ating mga bahay during this time of pandemic sa pagpapakita nitong video na ito ni Ms. Mika Reyes na ito naman po ay collaboration ng PSC at saka ng DOH para po sa ating WAIS Magpapawis campaign. Okay, sunod naman is yung main workout na gagawin natin for 2 to 3 sets. Gagamit lang tayo ng basic movement patterns, kaya kayang-kaya natin ito. So, ang first exercise natin sa main workout is sit and stand at kailangan natin ng upuan. Sisimula tayo ng nakaupo. Ang paa at tuhod ay medyo na magkalayo at medyo nakalabas ang paa. Pwede nyo naman diretso ang nalikod at tatay tayo. Ang susunod naman is wall push-ups. Lagay ang kamay sa puder. Siguraduhin ninyo na hindi lumalabas yung siko nyo pag ganito. Dapat pag ganito.
sige. Mas mababa. Di ko marinig. Mas mahirap. Pwede nyo rin itong gawin sa bench o kaya sa sahig. Okay, ang next exercise naman is good mornings. Kadiretso ang inyong libod. Iatrang simple. Hanggang sa maramdaman yung stretch sa may hamstring. Dito sa may bewang. Atras. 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 Isipin ko na lang na nagsasara ka rin ang buto. Gamit yung buto. Hindi pala kayo magbabaw sa ganito. Dapat yung bewang lang yung umaatras. Dito, umaatras, hindi ganito. Okay? Okay, so last exercise na tayo, ang high plank walk out. From high plank stance, igapang palayo ang kamay at pabalik. Mas malayo, mas mahirap. At kung hindi pa kaya o gusto niyo mas madali, pwede niyo patong ang kamay niyo sa mas mataas na Okay, okay, so one of our videos from WAIS Magpapawis Campaign, si Ms. Mica Reyes po. Sa pakikipagtulungan ng Philippine Sports Commission at DOH, nakapagbuo po tayo ng mga videos na ganito para sa mga short exercises po para gawin sa bahay ngayong panahon ng pandemya. Mr. Mark Velasco, meron po ba tayong pwedeng sabihin at ibigay paalala sa ating mga kababayan bago po kami makapagpasalamat sa inyo dito po sa araw na pag-guest nyo sa amin? Mr. Mark Velasco? Okay. Maraming salamat po. Once again, inanyahanan ko po lahat ng kababayan natin to engage into physical activity kahit po sa bahay natin, sa sala natin, sa kwarto natin. We can do this very basic simple exercise na pinapakita po natin sa website and Facebook po ng DOH at Philippine Sports Commission. So ugaliin po na to maintain a healthy lifestyle, do exercise, eat healthy foods, and you have to have a good rest. Maraming salamat po. Salamat po, Mr. Mark Velasco, sa pagpapaunlak sa aming paanyaya dito sa aming virtual presser at sa Philippine Sports Commission para sa inyong suporta sa pagsulong ng clean and healthy living bilang isa sa mga mahalagang paraan na labanan natin ang COVID-19. Tayo po ay nagsisimula ng mag-transition papunta sa isang bagong yugto ng World War C. Bagamat mas nakakahanda na tayo ngayong labanan ang virus na ito kesa nung nag-umpisa tayo, wala pa rin po tayong bakuna laban sa COVID-19. Nais po naming ipaalala sa ating mga kababayan na bagamat nag-e-exercise tayo at ito ay importante, ang paglabas ng bahay ay risky pa rin at dapat lang gawin kung mahalaga ang lakad. Inaasahan po namin na marami kayong natutunan sa episode natin ngayong hapon kung paano maging physically fit kahit na nasa mula sa mga kasong Ital region, 55 ay galing sa Central Visayas, 99 ay mula sa ibang rehiyon, at 55 ay mga repatriates. Karamihan po sa ating mga kaso ay masasabi nating local. At ngayon, ito pong mga kasong naitala natin ay galing po sa mga vina-validate po nating mga kaso. Ang total number po ng mga kaso natin sa ngayon ay 15,588. Inaasahan pa rin ho natin na sa mga darating na araw, maari pa rin hong tumaas ang ating mga kaso dahil patuloy na po tayong nakakapag-validate
ng ating mga kaso. Kumpara sa nakarang araw, ang trend ng bilang ng mga kaso ay tumataas, ngunit dahil po ito sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kaso nating na-validate na sa ngayon dahil nakapag-high risk. Kasama po sa mga naka-recover ay ang mga pasyenteng ngunit 17 ang nadagdag sa bilang ng ating mga May 27, meron po tayong 2,400 care workers na naka-recover sa sakit na ito. Ang atin pong active cases para sa mga healthcare workers ay 1,193. Ibig sabihin, patuloy na tumataas ang bilang ng ating mga COVID-19 survivors mula sa hanay ng mga healthcare workers. Malugod naman naming ibinabalita na wala tayong bagong naitalang healthcare worker na pumanaw dahil sa COVID-19. Nananatiling nasa 31 po ang bilang ng mga deaths among healthcare workers magmula sa ating healthcare workers mula pa noong April 11. Makikita din po dito ang pagbaba ng mga kaso ayon sa profesyon ng ating healthcare workers. Workers based on the onset of illness. Malaking tulong ang strict enforcement of infection policy sa kapasidad ng ating healthcare system na kinabibilangan ng 8 total bed capacity na dedicated lamang sa COVID-19. Makikita nyo rin po dito kung ilan sa mga beds na ito ang nasa ward. Hospitals and other healthcare facilities, makikita tungkol naman po sa emergency hiring program, ka-1,807 slots for hiring sa 200,753 na personnel na natanggap sa mga ospital at quarantine facilities. Nakapag-redeploy na rin po tayo. The new hiring or the DOH-FB
sa pagpapahusay ng ating testing capacity, meron pending applications. Stories ang kanilang full capacities. We will continue to update the public in our regular pressers and sitreps. Ang buong listahan, kasama po ang kabuang bilang ng mga test na nagawa natin kahapon, ay makikita sa ating Beat COVID-19 Situation Report na ilalabas pagkatapos ng programang ito sa ating website, FB page at Viber community. May mga ilan po sa atin na tinatawag na new normal era ang ating nararanasan ngayon. Maganda po itong pakinggan. Ngunit isa po itong napakalaking hamon para sa atin. Hindi lamang po kasi effective ng isang linggo o isang buwan ang new normal na ito. Tuloy-tuloy po ang banta ng COVID-19. Kung kaya't napakahalaga pong isa sa isip, isa puso at isa buhay mag-exercise, kausapin po natin ang ating mga pamilya at mga kaibigan natin kung paano maging wais sa pag-exercise, lalo ngayong nasa sa ilalim tayo sa community quarantine. Po.